Lenny, Milon. Milon na rin eh. Manala.
Kanya mo. Daran-daran mo kami pa mo. Wala na, love, tingnan mo nga, baka may Ano yung huhugasan natin? Ito rin. Kaya nga rin. Dalawa na siya. Potang Hindi ba labas? Makibat na. Ngayon, nagwapol. Yan pipindutan ko. Okay. Ilan na ito? Wala na yun. Ay, Ay, yung Yan may sasabi kami. Iya, ma'am. Daran-daran mo. Ano din nila makambalak din ba? Aliyah. Wow. Okay. Mas safe. Tsaka ikaw mo sakit, Ken. 140. Okay. Thank you. Tapos, Kumain ka mangili. Kaya ka. kaya mo Nanini. na-charge po ni Wale. Ano nga ba? Cherry Ano nga ba pie. niya Alika, cherry mo? malawag ka din ni kaya ka mas. Nakakita. Kaya 2 days Ali, pa. Magkasakit ka, Ken. Kaya nito. Kasi hindi siya na. Mag-isa kayo nila. Makiramdam ko. Naging kaya. Agwitan kaya na. Ano? Masaya tao. Hindi, papagpagulang ka na. Ayaw yan, tinulayan sa saliban ko dati, division yan eh. Judo ba? Pulen ko nete. Kaya kung manyambot ka din. Hindi luya mo. Lapit na tama eh. Kaya akin yung butol kasi kaya di butol. O, makalaman mo ba ng jujubin? Dati Nakalagay sasali ko. nakalagay din sa label Jujube yan. Sama ka namin atis. Secret. Bili tayo, pwede ka? Kasi pwede na kaya ang dalang. Sabi ko. Kada pa. 80. 80 metro. Isa pala. Kasi 150. Sumalulog Ah, lang mas. 150 yung... Dalawang piraso. Parang 300 pesos na eh. Oo. 150 pesos, isa. Mura pa rin. Gantong Pilipinas na. 3,000. Gantong Dati 3,000. ko na sa kadwa sa saliwan niya, 5,000. Nepa, itong taulit. Sa wala naman. May munyaka ka nun. Ayan ang mga niya. Labo. Lalam na din si. Yung tissue pa. May umla. May umla. Gawin niya itan kaya. Naman da? Hindi na salita. Ay, adala sa Tulog lang ulit. Tulog lang ka. Kakalali kayo man din. Tulog lang ko ka. Tomato, balance kayo. Naman da? Pwede ka maluya. Oo, bakit Naman na. Kasi nasa supermarket sa Naman da, nga mo na rin eh. Jujubi. Naman da yan. Naman da. Dati yung tinila rin sa liwan ko di bisang Pakalan mo kami? Yung Green yun. dates. Ata. Papakalan mo kami? Oo, yung mag-aral kayo po. Retratan mo na rin. Kahit mo kitang supply of time. Katilbert. Ito pala ako. Naman da? Ito, bumili ka ng, sana yung kagaya ng binigay sa inyo. Guama. Taiwan na rin, di ba? Oo nga, ano pa mo rin? Ngayon, makapit na. Guama. Yan. Arakonda. Kulit ang sa iyo. May tala pa mo? Hindi naman. Ano parang di sa tami ba tayo? Salita mo. Namaglakad na. May foreign lure niya eh. Ang America. Ang pars. Next Eh, baka time. man mainit. Kasi Kain klima, okay. Doon yata datang bali mga kaya. Hapon. Magkahungkog siguro. Naku, hand carry mo. Tamo, sarap. Naman na? Hmm? Naman dapat na.